Hi guys, ako pala si Richmond and welcome back to my channel. So right now, i-unbox natin ang REALME GT Master Edition. So ito siguro yung spin-off ng GT series, no? Pag-open natin ng box, kita natin mayroon siyang welcoming note. Welcome to the REALME family. So inside this one, may mga documentation na kailangan natin basahin bago nyo gamitin ang inyong phone. Then nandito na ang phone mismo, ang REALME GT Master Edition. Ang gaan na guys. Sabi ko sa inyo out of the box, pag-hawak ko yung phone, sabi ko sa inyo, sobrang gaan niya. And really, truly enough, ang ganda ng color niya, no? Colorway niya. No? It's really light. Okay? Featherweight ang kanyang, pinopromote dito sa phone na ito. There are some quick specs na nakasulat dito sa box and it's powered by the Snapdragon 778 5G, no? And together, it's also 120 Hz of screen refresh rate. Then, 65 watts ang kanyang fast charging capability, no? Super dark charge and super slim and light master design. Ayos. So, bubuksan pa natin to. Tingnan natin kung ano meron. And ang ganda ng kanyang case, no? Color gray. Okay? And yung phone ko nga pala is called the Daybreak Blue. And it's really nice. Pag tinawa siya ng ilaw, no? Nag-iiba siya, nag-blue. May konting pagka-rainbow siya, no? Pag tinignan niyo mabuti. Okay? So, yan. Yun ang kanyang color. Okay? Pero if you look at it straight, diretso, no? Masasabi ko sa inyo, ang color niya is parang silverish blue. So, ang kanyang 65 watts na super dark charge, kanyang charging cable, kanyang SIM ejector pin. So, ayan, napakita ko na sa inyo lahat ng meron dito sa box na ito. And right now, let's get into this phone. So, masasabi ko sa inyo, guys, so this phone is really super lightweight. Ang gaan sa aking kamay. And sinabi ko sa inyo kanina, it's powered by the Snapdragon 778 5G, which is a 6 nanometer chip. And tingnan natin sa Antutu benchmark, no? Kung anong score nga ba nakuha niya, no? Dito sa Antutu, 544,000 points from Antutu benchmark, no? Na 9.0.10. So, nakakuha rin siya ng 57,000 points sa iTutu benchmark. Maganda kanyang score, no? So, Slingshot Extreme getting a 5,066,000 points. And good news, level 1 ang kanyang wideband security level dito sa DRM info, which means pwede tayo manood ng mga HD sa Netflix. So guys, itong phone na ito is just 180 grams lang. Is sobrang gaan niya, no? And ang kanyang screen is a 6.43-inch na Super AMOLED display. Okay? So together with the Corning Gorilla Glass protection, I'm not quite sure kung anong glass level niya, no? And sa likod niya is a plastic back and plastic frames. Then, itong phone na ito, mataas kanyang brightness to 1,000 nits. Together, meron din siyang 120 Hz of screen refresh rate. Which is, of course, syempre, yun ang mga nasa flagship level series na mga 120 Hz, 90 Hz. Ito, nandito rin sa REALME GT Master Ed. So, tinry naman natin manood ng mga videos here on this phone. Sabi ko sa inyo, it's bright. Ganda manood ng videos dito. Though, hindi siya ganong kalakihan kasi medyo maliit ang phone. 6.43 ang kanyang inch ng kanyang phone, na kanyang screen. But, nevertheless, sabi ko sa inyo, dahil sa kanyang brightness sa 1,000 nits, plus, sinaman pa siya na 120 Hz. So, makita mo parang yung movement ng, ng phone mo when you're scrolling on Facebook, when you're watching movies, ang smooth sa mata. Now, one thing na masasabi ko sa inyo na marang medyo nabibitin ako dito is wala siyang stereo speakers, no? So, isa lang yung speaker sa baba. But, good news is, nandiyan pa kanyang 3.5mm audio jack, which makes it very nice kung gusto mong gumamit ng, isolated na kanyang sound, na yung favorite headphones mo, pwede mo kabit dito. Siyempre, para magandang yung sound tripping, di ba? Now, ang camera nito is medyo kakaiba. Medyo special itong camera ni REALME GT Master Edition, no? So, pinagmamalaki ni REALME na magandang camera nito. So, sinimulan siya ng 64MP na front shooter, no? With an aperture 1.8, then 8MP ang kanyang ultra-wide lens, 2MP macro lens, then, of course, ang kanyang front shooter is mas maganda as compared sa ibang mga phones, so at this level, 32MP, guys. So, sabi ko sa inyo, nung tinry ko kumuha ng mga pictures, masasabi ko sa inyo, it's really nice and tingnan natin. No doubt, pinagmamalaki ni REALME ang camera na ito. Ang ganda ng mga shots na nakuha ko dito, be it outdoors, indoors, low light, and of course, yung magandang lighting ko, lahat ay masabi ko sa inyo, it's sharp, it's crisp, and very punchy ang mga colors.
Halos true to life yung colors niya, no? Given na yung camera niya is just a 64, hindi siya 108. Sabi ko siya na wala naman sa MP yan eh. Nasa ganda ng integration niya sa phone. Now, yung selfie shooter, masasabi ko siya, sobra ako naalis sa mga pictures na nakuha ko dito. Ang ganda, ang punchy, lalo na pag nagbo-bokeh ako. Ang ganda na pag ano, no, lalo ng mga trimming sa gilid ng mukha ko. Pinong-pino, masabi. Hindi siya biglang cut. Makita mo smooth yung transition eh. So, definitely, very good ang kanyang selfie camera. Hindi ganun kalaki ang kanyang battery, no? 4,300 mAh ang kanyang battery, but it can support up to 65 watts of super dark charge. Dinayin ko ang battery down to 13%. I-charge ko pabalik ng 100. Using yung default cable, default charger. Grabe ang bilis. 30 minutes guys, tapos na. So guys, ang battery endurance nito, Realme GT Master Edition. Grabe, ang tindi. Nakapagkuha siya ng 12 hours and 34 minutes no, dito sa screen on time. And tinay naman natin siya gamitin for roughly mga 2 weeks na dito sa ating kamay. Nakapag-last naman siya no, ng towards the day. Kaya naman mag-last ng 1 whole day no, without charging. And siyempre, depende naman sa ating usage. No? Pag moderate na ating usage, kayang-kaya 1 whole day, walang problema. Pero kung heavy user ka, malakas kang gaming, expect mo mabilis yung mag-drain. So siyempre, magbitbit ka na ng power bank. So guys, itong phone na ito is geared towards gaming. Kaya nga GT, game time, and game turbo. Kung ano naman meaning ng GT niya. No? So naglaro tayo ng Call of Duty dito. And grabe guys, ang ganda ng experience nito. Ang gaan kasi ng phone sa aking kamay. And nakapaglaro tayo no, nitong phone, ng game na to. No? And itong mga settings na kaya nating unlock. Plus, ang gameplay niya is very nice, very smooth. Nakapag-enjoy tayo. No? And mas sabi ko sa inyo, it's really something na worth mentioning. Though maliit ang kanyang screen and wala siyang, wala siyang stereo speaker. Pero masasabi ko sa inyo guys, yung game experience dito is okay. Hindi siya halos wala naman masyadong na-feel na frame drops, wala naman masyadong lags. And yung gameplay na smooth and grabe, sabi ko sa inyo, nakapag-enjoy ako na ng 2 hours sa Call of Duty, no? And of course, syempre, kung malaro kayo ng mga ML, Genshin Impact, PUBG, I'm sure kayang-kaya din itong phone na ito. So guys, itong Realme GT Master Edition, no, is definitely something na worth mentioning, no? If you're looking for yung phone na powerful yet magaan sa kamay, gandang camera, okay ang battery, plus okay ang gaming, no? So, halos lahat nandito sa phone na ito, no? Guys, drop it on the comment section below kung saan pwede mabili itong phone na ito, no? If you like this video, don't forget to like, subscribe, click that bell icon so don't miss any future videos here sa aking channel. And ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up?